Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po ulit si Doc Arky De Leon, na Dental Architect. At ang pag-uusapan natin ngayon kung ano yung mga dapat gawin or gagawin bago magpa-braces. So tandaan po natin, iba-iba po style ng dentista. Ito lang pong sasabihin ko ay common or madalas standard na ginagawa po ng mga dentista. Pero meron pong mga special cases na may ibang nire-require po ang mga dentista. So ito lang po yung basic lang po. Una sa lahat, oral prophylaxis. Kahit anong procedure ang gagawin sa inyo, kung walang emergency or kung hindi naman emergency ang sitwasyon nyo, cleaning po talaga ang pinakaunang papagawa po muna natin. Bago ang lahat, kung mapapapostiso ka man, papabraces ka, cleaning po muna. Kasi mas maganda ang ating magiging diagnosis or mas madaling malalaman ang magiging problema ng ngipin nyo kung malinis po ito. At syempre, pag may susukatan sa'yo, malinis. Kung pipicturan, malinis din po. Pangalawa ay maghanap kayo ng orthodontist or practicing orthodontics. Hindi po lahat ng dentista nagbe-braces po. At iba rin po ang practicing orthodontics sa orthodontist. Ang practicing orthodontics, ito po yung mga general dentist kasi lahat naman po ng dentist pwedeng mag-braces. Ang practicing orthodontics nga lang po ay may nag-training po ng mga sa mga 6 months or 1 year, mga preceptorship po. Ang orthodontist naman po ay ito ay nag-masteral po sila, nag-aral sila ng 2 taon or 3 taon, may thesis din po sila. Talagang finocus po nila ang practice nila sa orthodontics. At magagaling po talaga to pagdating sa braces, and usually medyo mas mahal po rin po talaga sila kasi yung skills po nila is talagang magaling po talaga. So kaya po nila mga moderate to severe cases, kayang-kaya po nila yung mga ganun. Ako po ay isang practicing orthodontics, pero pag hindi ko po kaya, nire-refer ko rin po talaga sa mga orthodontist. So maghanap po kayo ng ganitong klaseng dentista na malapit po sa inyo. Hindi ko po sinasuggest na piliin nyo po yung malalayong dentista kasi importante po yung makakabalik kayo kada buwan. Pero kung sobrang bilib na bilib ko sa dentista na yun, pwede naman po, pero make sure na kaya nyo po yung commitment na makapunta every month. Pero kung tingin nyo masyadong malayo, may hahasil kayo, eventually tatamba rin kayo, maganda, pumili na lang po kayo ng malapit sa inyo. At wag po kayo magpapakabit sa hindi dentista. Napakadelikado po nun. Gagawa po akong video para po doon. Pangatlo po ay sabihin nyo po sa dentista kung ano po ang gusto nyo. Iba-iba po kasi ang pwedeng gawin ng dentista. Pwede niyang pagdikitin yung ngipin, pwede niyang paghiwa-hiwalayin kung gusto nyo maghiwa-hiwalay siya. Pwede niyang pahabain yung 2 ngipin sa harapan, medyo ibaba niya, medyo itaas na to. Sabihin nyo po sa dentista kung anong gusto nyo. Gusto nyo pang i-atras yung nguso nyo, gusto nyo bang i-forward, gusto nyo italon, kung ano po yung maganda para sa inyo, kung anong gusto nyo mangyari, sabihin nyo po sa dentista. Kasi dito po, iisipin ng dentista ano po magiging plano sa pagbe-braces nyo po. Kasi kung kailangan ka ba niyang bunutan para ma-atras yung ngipin mo, kailangan ka ba niyang nipisan yung mga ngipin kasi nalalakihan ka sa ngipin mo, or gusto mo lang gamitin pa yung dulo mong ngipin para mapunta dun sa ngipin na nawala. Magarami pong pwedeng gawin ang braces, pero sabihin nyo po sa dentista bago po ang lahat para alam po niya kung ano po ang ipaplano po niya. Susunod naman po is yung materials na gusto nyo. Gusto nyo ba yung ceramic, sapphire, Invisalign, or metal? Or paminsan yung lingual braces. Meron din po yan. Itong mga braces po na to, iba-iba yung advantage and disadvantage. I-explain din po natin yan sa susunod na video. Susunod naman, sasabihin ng dentista, o sige, kung gusto nyo po yan, pag-aaralan ko po ang case nyo po, kailangan po muna natin ng x-ray. Mga x-ray na kailangan madalas ay panoramic x-ray or cephalometric x-ray. May humihingi na CBCT, pero paminsan lang naman yan, hindi parate. Kaya kailangan ng dentista ng panoramic x-ray kasi kailangan malaman ng dentista kung meron bang mga nakatagong ngipin. Kasi pag tinignan lang niya yung bibig nyo po, hindi po niya alam kung ano yung mga nasa loob. Tulad po nito, in-x-ray po siya. Nakita po, may 3rd molar po siya dito. Baka ito yung dahilan kung bakit nagsungki yung mga ngipin na to. Kasi ito, tinulak na to, kaya nagsungki-sungki ito. Ngayon, pag nag-braces tayo, tinry natin siyang pagkasyahin, matutulak yung ngipin palikod. Kung andito pa rin tong 3rd molar nito, tapos tinulak siya palikod, baka masira yung ngipin na ito. Kasi, itong part ng ngipin na to is mas mahina compared sa ulo ng ngipin. So, mapupudpud to, baka mamatay itong ngipin na to. So, kung hindi kami nag-x-ray, hindi namin malaman na kailangan munang bunutin ito. So, napaka-importante ng x-ray.
Makikita rin ng dentista dito kung may mga sira sa gitna ng mga ngipin. Kasi hindi nakikita lahat ng sira. Tulad nito, makikita mo yung maitim dito, yun pala, may sira na pala yung ngipin. Pero hindi siya nakikita sa bibig. So, kailangan po natin yan. Dito naman, sa cephalometric x-ray, kung bakit dalawang x-ray ang hihingi, dito naman inaaral ng dentista kung sino ang may mali. Or ano ba ang problema? Buto ba o ngipin? Okay. Paminsan kasi, kaya manguso ang pasyente, akala natin manguso siya, yung pala, baba ang kulang. May mga tinatawag dito mga normal values. Kunyari, ito dapat ganito lang kalayo, pero yung sa pasyente, ganito kalayo. So, isabihin, sobra siya sa buto. Or, paminsan sa baba naman, paminsan akala natin manguso siya, yung pala, kulang lang pala yung baba niya, nakaatras lang pala ito. So, ganun po namin nalalaman sa x-ray. Kasi paminsan hindi natin malalaman yan dahil puro balat at tabato. So, mahirap malaman kung sino talaga yung mali. So, inaalam din po namin yung angulasyon ng ngipin. So, paminsan, yung ngipin masyadong naka-angulate, masyadong naka-forward, yung nakanguso. So, dito namin nalalaman kung buto niya ay normal, hanggang dito lang yung buto, which is normal, kunyari, hindi naman siya forward, hindi siya backward, kunyari lang normal, yung sabihin, ngipin na may problema. So, ang gagawin namin, bubunutan lang namin siya para maka-atras ito. Okay? Pero kung buto ang problema, naka-forward talaga to, tapos yung ngipin mo nakatayo, kunwari, forward talaga to, dito yung buto, ganyan, baka hindi na namin ma-atras yun. Mahihirapan na po ang dentista. So, dito po namin nalalaman. Kaya napaka-importante po ng mga ganitong x-ray. Okay, susunod naman po ang impression. So, nagtataka yung iba, bakit may sukat pa? Mahirap kasing aralin ang bibig ng pasyente kung sa bibig lang namin titingnan. Silip-silip lang kami doon. Mahirap po yung ganun. Dito kasi namin nalalaman kung ang ngipin mo ba ay kasya sa buto mo. Paminsan kasi, pag maliit ang buto, malaki ang ngipin, hindi talaga siya magkakasya, kaya siya nagsusungki. Kunwari, ito flexible to. Kunwari, masikip ang buto. Yan, kukompress ko yung buto, kita nyo po, nagsusungki ang ngipin. Sabihin, masyadong maliit yung buto para sa laki ng ngipin. Pag masyado namang malaki yung buto, yan, masyado namang maluwag, so magkakahiwa-hiwalay ang ngipin. So dito, pag sasukat mo, dyan namin na alamin kung kasya yung ngipin mo sa buto. Susukatin namin yung laki ng ngipin, yan, dadagdag naman lahat yan, tapos susukatin naman natin yung buto mo. May mathematical values kami dyan. Pag nakita namin na kulang yung space ng buto para sa ngipin, paminsan nagbabawas kami ng ngipin or paminsan ninipisan namin yung ngipin. So dito namin nalalaman yun. Pagkatapos po nitong mga x-ray at impression, susunod naman po ay importante walang sirang ngipin sa bibig. Madalas hindi po kami talaga nagbe-brace hanggat may sira ang ngipin or may bulok na ngipin sa bibig. Kaya po hindi ko po pinapauna yung bunot tsaka pasta. Mapansin nyo, cleaning lang po. Kasi paminsan, kunwari, para kumasya yung ngipin, kailangan namin magbunot ng ngipin. So ito kunwari, may sira ito, pinapastahan namin, tapos bubunutin rin naman pala namin yung ngipin. Sayang lang. So maganda, aralin muna bago gawin yung ganon. Pero syempre, kung matagal ka bago magpa-braces, pagpaayos ka muna ng ngipin. Lagi ka talaga nagpapaayos ng ngipin. Sinasabi ko lang, kung ready ka na magpa-braces, tapos hindi mo pa napapaayos yung ngipin, pacheck mo muna, tsaka mo papaayos. Total, ilang araw lang naman ang diferensya nila. So, kailangan walang bulok ng ngipin. So, tatanggalin to. Yan, tanggal. Ito, wisdom tooth. Okay, dahil para magkasya siya, kailangan bunutin. Itong wisdom tooth, dahil nawala to, wala na siyang kwenta kasi wala nang kakontra. Anong gagawin namin? Ay, pwede pala namin iusog tong ngipin na to, tapos ito iusog, so hindi namin kailangan bunutin. Ito naman sa kabilang side, baka itong third molar is hindi makakatulong, pwede namin bunutin. So, ganun po nagpaplano ang dentista. So, make sure na ayos lahat ng ngipin nyo. Pag nagpa-braces po kasi kayo, mahirap ng pastahan. Dahil pag nagkasira kayong ngipin sa gitna ng dalawang ngipin tapos may braces kayo, mahirapan na yung dentista pastahan yung gitna nilang dalawa. At isa pa, dahil medyo pag naka-braces kayo, tumataas ang bacterial level ng bibig dahil nga syempre maraming sumasabit. Tumataas din yung acidity, nahirapan kayo i-brush. Yung maliit na sira, mas mabilis siyang lumaki. So, imbes na mura lang ang pagpapaayos mo sa kanya, after mo magpa-braces, baka sobrang laki na niya, sira na siya. At saka sayang naman kung pantay-pantay ngipin mo, sira-sira naman, tapos mabubunot din. So, sayang din yung pinagpantay-pantay po niya. Panlima naman po is mag-commit kayo sa dentista. May kontrata usually itong pinapapirma
or commit kayo na, sige Doc, babalik ako. May maganda kayong usapan at sumunod po tayo doon. Then, 6, pag natapos nyo na po lahat to, pwede na po kayo makabitan ng dentista ng braces. Yun po ang ating topic today. At susunod naman kung sino-sino ang pwedeng magpa-braces. Ako po si Doc Arky De Leon, na Dental Architect. At lagi natin tandaan, dalawang ating kaligayahan ang ngumiti at kumain. Kaya talagaan natin ang ating ngiti. Maraming salamat.